Hello guys, palit sa taog kape. Kape para atong bata. Hanap ko na ng kape sa minuto. Tagod din ako. Isira na. Isiraan ni ang puso ko. Di alam kung paano aanin, kung dapat bang sabihin to. Dagang kayo na kayo. Ngunit kailangan lang tapanan, sabihin na nararapat na hindi na alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw at bigay, masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Oh, ilang beses ding sinubukan, pinilit ang nararamdaman, pero kulang, may kulang. Natatakot na malaman, Original, wala. natatakot ang iyong husgahan na hindi na nga, hindi na nga. Alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Ulit, kape sa halang. Huli na, alam kong hindi na nga mahal. Wala. Alam kong mali na, alam kong mali na, Siguro. alam kong mali na, alam kong mali na, alam kong mali na. Kompleto na guys. Dua ka. Bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na mahal. Hindi na nga mahal. Hindi ka na mahal. Ang lahat ay Kaya mga tayo. nagbabago, ganun din ang puso. Isa lang. Tanaw lang pala. Dikit Jay. Ikaw, tayo na. Hindi, tayo na.
Since I adore you, hope of a life spent with you. And here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me.